Ashley Shine Hair Color. Ito, which is ito. Dark yung nasa loob niya. And then, oxidant cream. Ito, paghahaluin natin silang dalawa pa. Naglighten na yung aking buhok. Yan, effective talaga yung ginamit kong hair color. Hi mga best! Welcome back to my channel. So for today's video ay magdi-DIY hair color tayo dahil matagal-tagal ko nang hindi nakukulayan ng aking buhok. I guess last time na gumamit ako ng hair color ay hair shampoo. Hair color shampoo para mas madaling ilagay and less hassle. Pero ngayon ay tatry naman natin itong new plant hair care dyed hair color from Ashley. Ayan. Ang color niya ay light matte blonde 8.2. Ayan. So, itatry natin siya and titignan natin kung effective ba siya sa ating buhok kasi first time ko gagamit ng ganitong brand and basta ganito. Kasi ang lagi kong ginagamit ay yung sa Watsons, yung mga Morgan and sabi ko na effective naman siya pero hindi siya ganun ka-lighten yung buhok na gusto kong ma-reach na kulay. So ayan mga best, ito ang aking kulay ng buhok ngayon. Ang last time na ginamit ko ay may pagka brown, chestnut brown, parang ganun, parang medyo brown na reddish siya. Lalo na kapag natatamaan ng araw. So ito ang before color ng aking buhok. So, ayan. So, sabi dito, prepare and apply the hair color mixture. After washing the hair with water, wear gloves. So, ngayon ay babasain muna natin ang ating buhok. So, ayan. Nabasa ko ng aking buhok at ayusin ko na lang siya. Follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more. So, ayun, nabasa na natin ang ating buhok. And next step naman ay i-mix muna natin itong Ashley Shine Hair Color. Ito, which is ito. Dark yung nasa loob niya. And then, oxidant cream. Ito, paghaluin natin dito and lalagay natin siya dito. Bumili na rin ako nito para in case na magkukulay ulit ako ng buhok. Ayan, meron ako pang gamit. And then, ito, panlagay sa ganun. Basta alam niyo na yun. I-mix na natin siya. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see that you're yearning for something more. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more, just waiting for you and me. I see. Ay, magga-gloves tayo. Ayan. Para hindi malagyan o mamansyan yung ating mga kamay. Actually, nung binili ko ito, wala siyang kasama gloves. Kaya, bumili na lang ko ng ibang shampoo na hair color na may gloves para naman mas maayos tignan. Kasi kapag walang gloves, madudumihan yung ating kamay. A few moments later. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is
natin ilagay sa ating buhok ay i-massage natin. Kasi sabi dito, after applying the remain mixture evenly to the areas of the hair and gently massage. Ayan. Okay, ma-massage natin siya. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores. After natin matali, lagyan na lang natin yung mga natitira sa ating buhok. Come follow me to a secret place where only the moon can see. Beyond the shores, there is something more just waiting for you and me. So, ayun. Tapos na natin i-apply and then leave it for 30 minutes. And, yun. Babalik tayo in 30 minutes. A few moments later. Tatapos ko lang balawan ng aking buhok. And let's see mamaya if reach niya. So, ayun. As you can see, kapag natapat siya sa araw, ay eto siya, oh. Sobrang... Ayan yung kulay niya ngayon kapag naaarawan siya. Naglighten na yung aking buhok. Yan. So, yun mga bes, ipapakita ko na sa inyo ang final look ng aking buhok. Ayan siya. Nagaano na yung pagka-blend niya. Dito, mas marami ako nalagay dito kaya mas kitang-kita talaga yung effect ng hair color. So, ayan. Masasabi ko na effective talaga yung ginamit kong hair color. Pero kailangan doon mas marami kang malagay kasi makapal yung ating buhok. Need ng madaming hair color. So, ayun. Ayan. Come follow me. Lalo kapag natapat sa araw, sobrang yellow niya siya. Sobrang blonde niya tignan. Ayan. So, yun lang guys. So, kung nagustuhan niyo ang aking video, like niyo and comment. Subscribe to my channel. Come follow me to a secret place where